kayo rin pala din kasama ko dati, no? Yung kasama sa, ano, sa biometric. Kayo rin. Ay, kayo rin, di ba? Opo. Eh, hindi naman tandaan. Okay. Ibig sabihin, yung unang video, kayo rin, nasa video rin. Di ba? Ang video na pala ito nila ate. Yung unang video nila is biometric. Ngayon, pa-flight na. So, let's get on. Nabigay natin yung dokumento. Dito tayo. Pa-flight na sila ate. Tayo, let's go, let's go. Pupunta tayo ngayong airport at magpa-flight na sila ate. Okay kaway. Si ate yung kasama ko dati sa pagpidos ay pag biometric pala. 2 linggo nakalipas, no? 3 linggo nakalipas. Simula nag biometric siya. Ngayon pa-flight na si ate. Ayaw tayong pasakayin ng taxi. Abang-abang tayo ng taxi, mga kaibigan. Pupunta tayo ngayon ng airport. Terminal 3, mga kaibigan. May pa-flight ho tayo ngayon. Ang ating dalawang kaibigan. Ito. Ate, kaway-kaway naman dyan. Hi. Happy ba? Happy? Happy. Happy. Happy kahit umuulan, bumabagyo, pa-flight pa rin tayo, no? Oo. Sige pa rin, happy pa rin kahit umulan. Kahit bumagyo. Kasi sama ng panahon, mga kaibigan na yan. Pa-flight pa rin tayo. Para sa ating family. Tama ba? Tama. Si tatay kahit umuulan, drive pa rin. Tanungin natin si ate kung ex-abroad o first timer. Ex-abroad ka tayo? Oo. Dati? Saan? Riyadh din. Sa Riyadh din. Saudi rin. Ilang taong ka rin tayo? 2 years and 6 months. 2 years. Finish contract po, no? Pero si ate? Hindi, first timer. First timer si ate. Ipon lang, ipon. Ipon lang. Tama. Para sa family, no? Oo. Sabi nga nila, ang sahod huwag ipadala lahat. Kalakalahati lang. Kalakalahati lang. Pag umuwi, wala. Para pag uwi, may ipon. Tama. Ayun. Sabi ni ate, sahod daw, kalakalahati lang yung padala. Para pag uwi, may ipon, may panggastos. Di katulad ng iba na ubos biyaya. Pag uwi, wala, ubos din. Ubos din. Kaya ipon-ipon din pag mag-time. Ipon-ipon din pag may time. Ayos ba? Ayos. May bagyo ngayon, mga kaibigan. Ang pangalan ng bagyo ngayon is si Kiko. Kiko ba ngayon, ma'am, no? Ang bagyo ngayon? Ha? Kiko.
Oh. Kiko? Yung bag... Iko? Si Iko pala yung bagyo ngayon kaya medyo ano yung ano ngayon, hangin. Tama yung ganyang ulan na yan, hindi naman ano pangmayaman na ulan, hindi buhos. Kasi pag buhos yung ulan, pangit, baka bumabaha, baka bumaha. Tama lang yung ulan na ganyan. Ayan. Pero kahit umuulan mga kaibigan, aabante pa rin tayo. Lilipad pa rin ng eroplanong sasakyan ng ating mga kaibigan. Diba ate, lilipad pa rin oh. Swerte. Kapit lang, kapit. Dito na kami ngayon sa Makati. Medyo matraffic kasi dito pala dumadaan yung mga malalaking truck sa Osmeña Highway. Kaya matraffic ngayon. Pero mamaya nandun na tayo sa airport. Ang flight ng ating friend is anong oras mo mga flight natin? Ninyo pala. Flight natin ngayon. Ang flight nila is 6 PM. Ang oras is 1 o'clock PM. Kailangan 3 hours before nandun na sila sa loob para hindi sila malate. Kasi ngayon maraming passenger ngayon mga kaibigan. Maraming passenger going to Saudi. Tsaka yung ano nila is yung airline nila is Qatar Airline. Kapag Qatar Airline, maraming gagawin sila dun. May pipilapan, tapos yung kailangan pa rin na ng tawakal, yung i-download mo para sa contact tracing, yun mga kaibigan. Dito na kami mga kaibigan. Ano te? Nasabay ka sa akin o mauna ka? Sige, mauna na ako, sir. Sige. Dito na kami sa airport.
tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila. Maulan din eh. Sa kabila doon. Tara. Doon na sa kabila. Dito na tayo sa airport, mga kaibigan. Tawali, sir. Ba't ikaw ang nag-video? Ay, kayo rin pala yung kasama ko dati, no? Yung kasama sa, ano, sa biometric. Kayo rin. Ay, kayo rin, di ba? Opo. Eh, hindi naman tanda. Oo. Okay. Ibig sabihin, yung unang video, kayo rin, nasa video rin, di ba? Ang video na pala ito nila ate. Yung unang video nila is biometric. Ngayon, top flight na. So, let's get on. Nabigay natin mga dokumento. Kala mo, ano yun, Papa P, nagkapag-video tayo na. Kailangan na dyan yan. Remembrance nyo, saka sa akin. Ayos para remembrance. So, let's go, let's go. Unahin natin si ballpen. Ballpen pen dala. Photograph mo na. Hindi na yan. Paper na, dating gawi, paper na muna sila. Ito ma. Ang ay, bakit nasa? Ay, bakit nasa? Oh, kapag yung ano. Uy, mo na. Sana na. Hindi ako natin. Tama na ng pila mga kaibigan. Maya-maya, papasok na sila. Uy! Okay na? Okay. Yan, dyan ang hawak. Okay, okay. Si ano? Kumandam. Walang ilog. Ah, wala po. Ito yung system kompleto na yun. Ito yung ano, subset. Kompleto na yan. Ganyan mo kasi hindi nakaano yun, nakaganyan lang yan baka mapasa ganyan. Hawak. Doon yun na lang sa loob pa na yan. Sige, double check nyo muna. Panis. May hares. May hares. Ito ma'am ha. Swab test. Ticket. Dito na yan ha. Dalawa yung ba yung ano, OPC namin? Oo, dala ko yung Xerox. Xerox? Meron? Opo. Dalawa yan. Nakaano yan ha. O ka. Baka pag-check mo, baka malaglag pa siya. Kaya maka... Trantona. Ganun din Trantona. So, swab test. Kompleto na to ha. Ang last one, si ate. Yung videographer natin. Ha? O sige, sandali. So, ayun na sila ma'am. Pumasok na sila sa loob. Sabi ko, ingatan yung mga dokumento kasi napakalakas ng ulan. So, naghihintay tayo dito ng mga 2 to 3 hours bago sila makapasok ng immigration. Kapag nakapasok na sila, pwede na tayong makaalis. Babalik tayo ng opisina.
So andun sila mga kaibigan. Chinecheck pa ng guard yung ano, yung kanilang mga dokumento.